Good morning! Happy Wednesday, guys. Ayun, nakaalis na si Chris. 9 AM yung pasok nila today eh. Kaya, kaalis-alis niya lang. Ayun, upload ko muna yung vlog kahapon para updated tayo. Tapos, punta kaming Partimar. Injection ulit ng mga dogs. Kasabay na yung anti-rabies nila. Ang kape kong laging lumalamig. Di pa pala napipick up to yung wifi na inarkil ako. Susoli ko na. Ayan. Maano lang ako, guys. Mababawasan ako ng 1,000 sa binayad ko kasi ayun, policy nila eh. Pero okay lang. Busy si Calvo. Ano yan? Wala akong alam dyan. And then, let's see yung niluto ni auntie. Wow! Kari-kari. Ay, wow! Ang bongga nito. Wait lang, guys. Buksan lang natin yung ilaw. Wow! Kari-kari. Ginawa ni auntie parang restaurant style. Ano niya to? Finry niya yung mga, mga veggie. Oh my gosh. Ang sarap. Magape. Mamaya-maya. How are you, Tom Tom? Oh. How are you? Ba't may mga bukol-bukol ka, bebe? Ano yan? Kuto ba yan? Messi? Ano yan? Wala naman. Nakamot mo. Ikaw, Grutin. Kamusta ka naman, Grutin? Yung pork natin? Ayan, malapit na silang hiuwi sa probinsya. Excited si auntie. Ayun. Oops! Tsaka lang. Wait lang. Wait lang. Wait lang. Wait lang. Wait lang. Wait lang, Grutin Pogi. Wait lang, Grutin Pogi. Pogi-pogi. Wait lang. Ayun, excited si auntie kasi 'di ba, sabi ko next year, pag high school ni Chris is ililipat ko na siya doon sa probinsya kasi uwi na din naman si mama doon. Pero pabalik-balik lang si mama, hindi mag-stay totally doon. Tapos, si auntie ang ipadadala ko doon. Para may mag-asikaso kay Chris. Tapos manganak kasi si Nene. Guys, di ko pala nasabi sa inyo, buntis si Nene. Ayun. Pangatlong anak ni Nene. So, mas nakaka-excite kasi may bago na naman kaming baby. Katawa. So, kailangan din kasi ni Nene na may katawa na siya sa Although, uwi doon si mama syempre pag nanganak si Nene. And, ayun nga, kailangan may mag-assist sa kanya. Kasi yung mga dogs doon, ang dami-dami. Tapos, dadalhin na rin yung ibang dogs dito. Matitira siguro yung mga maliliit na lang, mga toy, para kaya ko na nga si kasuhin yun. Tapos, doon na si auntie sa probinsya. So, ayun, ka-excited si auntie. Siguro dadalhin na doon. Si Poknat, si Tom Tom. Ayun. Mga hotdog na siguro matitira dito. Si Maggie ang parang baby girl kasi namin yun. Kaya di pa rin mawalay. And siguro naman is, na kay auntie, nasanay na. Kaya, padadala ko na rin siya sa probinsya. Kaya, ayun, excited tayo na mapaayos na yung bahay. So, update sa bahay, guys. Okay na yung second floor. Nabalot na rin. Lalagyan na lang siguro this week or next week ng mga bintana. And then, tiles na lang. Ayan na. Yay! At saya-saya. Excited. Ayun, kain tayo, guys. Luto ni auntie. Kare-kare. Parang pang restaurant yung style eh. Ayan. Si Ems. Si auntie. Pero ako kakainin ko yung niluto ni mama kahapon. Yung binili kong crab sa sa may Metro Point. Sa may Pure Gold. Yung doon eh. Ikaw, Calvo. Di, pamak muna neto, daddy. Ayun. Laki oh. Ayun nyo. Wala kayo, kaya ko tubusin. Tada! Tapos, aray ko, mainit pala. Isang karderong kanin. Kamay. Tulong mo na.
Tapos maano siya, mataba. Yun ang mahal. Kasi yung binibili niya sa palengke. Kaya hindi na talaga kasag. Yung nilalako lang to eh, kaya maano, mataba. Pati yung mga klo, ano niya, tama klo, malaman. Tingnan nyo yung ano, aligi oh. Patay tayo, putok-batok nete. Kaya nagtimpla ko ng ano, pineapple. Ayan, pangontra sa high blood. Hindi yan gaano. Hindi ba gaano? Kahipon. Tapos may sausawan. Suka na may sili tsaka bawang. Si Emma, grabe mag-diet. Bago kumain, umiinom ng tubig para busog na. Seryoso ka eh? Sampayat mo na nga eh. Ang pagkat pa naman ng may... Pinagahanda niya pag-uwi ng boyfriend niya. Yay! May daw yung magbabakasyon si Emma. Pagdating ni Papa. Para tested siya. Nakabahan nga ako. Sabi ko baka hindi na bumalik si Emma. Mag-asawa na. Magpakasal na. Diba? Pero sabi ni Auntie, nasa edad naman na daw si Emma. Sabi ni Auntie, mag-anak na si Emma. Mag-anak ka na mga dalawa. Dalawa agad. Para yung kasi bigyan mo si Ate Mabel. Kain guys. Grabe mo na, aligi oh. Kita nyo ba? Pumunta ka doon sa bahay. Saan bahay? Doon sa inyo. Hindi, sa ano lang? Ay, dinala sa store. Oo, store lang eh. Nanalo. Grabe to. Grabe yung aligi oh. Ito ba yung taba ng talangka? Sinasabi? Hindi. Iba yun. Iyan. Ito ba yun? Ang taba yan. Sausaw mo sa sopa. Sarap. Ito oh, punong-puno. Yan ang taba. Oh my God. Yan ang taba. Yan ang kuyan. Just ginoo ko rin. Baga pigane. Sulit pala yung 500. Hindi ka lang papayat sa akin. Huwag mo na ipaalalain sa pagbayad ko kasi hindi na mangyayari yun. Tanggap ko na. Ganun na talaga. Mas masarap kumain. Pero pag ano, hindi halata na taghirap na pala eh, no? Kasi mataba ka pa. Mataba pa rin ako. Ako yung kanya ng gulay. Huwag lang sitaw. Yan, sitaw. Mahina ka na sa seafood, no, ante? Oo. May high blood si ante. Sabagay, wala namang binawal sa atin ang pagkain. Kaya lang ako na lang ako eh. Ang hirap kaya pag inatake ako noon ng high blood. Kasi kumakawan. Si mama din naman, ano na eh. Nilikay na iya sa pag... Ito yung mga seafood. Namit, pero pag ano hindi na. Yung kain ng kain din. Ang grabe, ang hipon. Marami ka na, naubos na namin yung ulam. Busy. Wala ka ng ulam. Naglalaro eh. Tele pala yun. Kaya pala. Punta kaming vet guys. Ayan, injection nila.
Takot na takot si Kami, oh. Huwag mo na ako kalad ka. Si yung kasi. Atate. Kami. First time mo, Kami. Makalabas. Tricycle! Late ang ating tawag ng tricycle, ah. Kali, Kali. Ganda, baby. Si Gringo, yung na-rescue na dog, tapos naging resident dog na nila dito. Gringo! Nasagasaan ata ito, kaya naputol yung ano niya. Inadapt na nila dog. Nila dog. Nila dog. Gringo! Bait-bait daw ang Gringo. Gringo! Huwag mo na amuyin, babae yan. Babae ba yan? Oh, hindi, si Kali. Ay, tama ba si Kali? Ang cute oh, big. Si ano, si Stifler. Di ba bigel yun si Stifler? Stifler natin. Ayun. Ang cute. Hindi ito. Sino mo sabi nun? Ha? Hindi. Sila yung mga pamamaligyan. Oo, kasi Oo, din sabi nila, hindi ganito, palabasin na lang natin na halimaw siya. Sama na yung ano. Pero hindi niya alam na mukha Anti-rabies. halimaw. Sa basketball natin idaan. Ansan si Kami? Ano eh, lahat parang sila Babe may naman, no. ang tawag. Ganun? Lahat sila meron. Ang tawag Yung si Daddy tsaka si Junior. Tawag ka rin. Yung? Oo, yun. Yung? Gusto niya sa siklin. Delia. So, tama pa rin ako. Tama pa rin sinabi ko sa yung center back, no? Hindi naglayo. Abad nyo, hindi ako. Oh, galing. Mag-sakit bibilid do ka. Anti-rabies. Ayan yung anti-rabies to. Ito ba? Oh, 1 year yan, di ba? Apa. Next, yung. lang din siya. Ano? Private one po ito si ano, Junior. Si Junior. Tapos siya. Kasama niya yung pusa. Hindi mga laway din po. Hindi, okay lang. Ang cute ni Kami. Eh, bibilan lang namin to ng ano, leash din para maglakad na rin. Cute, cute. Ayan, tatlo na sila. Go, go, up! Uli! Up na, Kali! Ay, Kami! Si Junior ang leader. Ginutro umakyat eh. Takot! Sila. Magi! Dito na, Magi! Huwag kami sa loob. Halika na, dali na, dali na. Patuturuan silang umakyat. Dali na, bibi. Tabachoy! Tabachoy, tabachoy, tabachoy. Namagi tabachoy. Hindi na tumakang dalawa. Takot eh. Takot pa. Yan, ayan, dali, yan, dali. Oy, marunong si ano. Pakawalan mo na si ano, Daddy. Tanggalin mo na sa yan. Si Kali. Ay, Kami. Kami. Liga na, Kami, dali. Kami. Ayan, marunong pala. Wala nilang may ano, tali eh. Yun. Liga na, dali. Liga na. Ay. Mali ng pinasukan. Kami. Dali. Akit. Ay, ang cute na walang wakyat. Galing ah. Wop! Oy. Kami! Kami. Supaknit eh. Paknit. Ito si Paknit kasi pasaway. Yan. Dali na, dali na, dali na. Come on. Walk na. At huwag mo nang pakialaman ko. Talagang dali na, dali. Yay, galing ah. Dali nga. Dali. Oh, let's go na, dali. Dali, dali. Pag bumala, natatakot sila. Halika na, dali. Yay! Ayun, tinatamad na sana akong pumunta ng store eh. Kasi itong batang ito nagpapabili ng ano. Yung orange na sushi, 8 pieces with tempura. Sushi ba yun?
Hindi. California Maki daw. Grabe taba ako nun. Yun, may ang gusto ko. So, ayun. Nag-ano ko ngayon guys, nagpa-fasting. Fasting. Yung isang beses lang ako kumakain. Ayun. 11:30 or 12 noon. 12 noon. Tanghalian na tapos di nakakain. Start pa lang naman kanina. Wish ko lang matuloy-tuloy ko, diba? At tababoy na ako. So, ayan, tara. Ito tayo sa Libertad. Pina-early close ko sila kasi lakas na ng ulan. Ayun, balutin ng mga bata. Siya din. Wow! Kambal talaga kayo ah. Burrito. Hoy! Rain na rin. Rain na rin. Ayaw niya. Ayaw niya. Rain! Katakot. Wala, yung payong ni Ching Ching. Hoy, kaliit lang nun. Dito? Ano dito ba? Pwede sa ching-ching lang mapayungan. Let's go na, let's go na. Kiss. Uy, ano naman kinain mo? Ba't ganyan bibig mo? Pizza. Kiss. So, ingos. Ano yan? Sino? Si Tao Tao? Wow! May Mr. Chip pa siya. Gagi, pinapakain mo. Kailan yung ano nun? Kanina pinabaksinan ko ulit sila. September 15, balik Saturday. Bye-bye! Kiss na muna, kiss na muna. Kiss! Ayun, kiss. I love you! I love you! O, sige na. Bye! Ingat! Bye! I love you! Love you! Cute mo! Yes. Bye-bye! Ha? Sige. Ito ako sa kabila eh. Bibili ako ng pinapabili ni Chris. I'm home na guys. Bagay pala sa'yo anak sombrero eh. Lalo kang pumupogi. Tingnan mo yung anak ko. Tinga. Ay, sus naman. Sombrero mo. Oh. Bagay oh. Gwapo. Naka na. Ayun. Ito yung inaano niya sa akin. Yung lalambing niya. Colors. May kaagaw ka? Kaluka ka. Ano daw, nag-crave siya dito sa California Maki. Tapos itong shrimp, diba, favorite niya. Kaya minsan, ginagawan siya ni auntie. So, yan, lunch, dinner niya. Tapos, ito kay Froggy. Ang ganda ng baon nila. Anong baon nila? Mga restaurant, fast food. Uy, sus, lagi lang naman McDo. Anong mga baon ng mga klase mo? May Chowking, may Jollibee, may... O kaya nga, puro fast food nga. Tokyo din. Ay, sus, binababaon ng kayong lutong bahay. Mas masustansya at mas ayaw mo. This is more healthy. More healthy ka dyan. Mura ng 99 pesos lang. Ay, 95 lang. Soba. Oo. Hoy, pray! Madali si Daddy. Grabe, sinabihan lang na bagay sa kanya lagi na nakaka-face. Binata. Jesus. Ganyan na ako Yung, Bagay siya mga ganyan. Pati kay daddy bagay ganyan mga cup. ganyan yung cup ko, yung parang may curve. Sige. Good night. Night na guys. Guwapo. Gapa daw. Guwapo naman di ba? Di ba nak? Di ba guys? Ayun. Good night. Daddy. Daddy. Good night. Huwag mo na kasi pakialaman si Maggie. Si Maggie eh. Baliw talaga to, nagagalit eh. Good night na, Daddy! Bye, guys! Bye! Have a great time!